Ibigay mo na! Nasa likod mo na! Ibigay mo na! Halika dito, baby! Ang ganda naman ni baby. Jay Tay Ay, ang tinangkaran mo? Christine. Pasado na ba si Ruben sa'yo? Oh, yeah. Ano bang tatlong katangian din ang hinahanap mo sa isang lalaki? Patay. Humble. Humble ka ba? Oo. Oo, di sigurado. Pangalawa? Kinikilig. Yeah, respectful, humble, and yeah, especially loving God. Respectful and love with God. You love God. Tama? Of course. Alright. Ayan, palakpakan po natin si English era pala to. Kapatid ni Guru yan, kapatid. Ay, kapatid ni Groom. Hindi. Galing US. Ngayon. Pinukay. Halika dito, halika yung dalawa.